emotional naman siya. Alam mo kasi ako'y na, sige mapunda, pinayawa ka na, di ba magpangkapangamba, kaya di ba sila aga, kani-kani lagi, ang mga bayawbra, kupinuro, may problem may lagi, ako'y nagidang harap ko ka na, pibang namjaba, sige namjaba, gipot, ang mga ko'y na, niye ba tao na si, sige namakta, ay ni-sure ko tatang hagachun. Kaya ginawa, dalay ba si wari, kukunin magwari mo, yung laser mo kunin may chak sa mga bayan, kung makawa ka tayo, nalay mo kunin mag-trade ka. Ako yung lay ba, ako'y karasin na, kalit tao na ka, hagadagay, may kayo magiging ko iba. Kung siya, kaya nangzang-nangza ba may ama, mapinaisin mo. Ako'y nalaisin ang kalitin ka, madamda. Haksang patabayade. Haksang angang na bayade, ahan na bayade, ano lupi angang na, problem na yung gusto mo kung yung bayade. Ay na, taong ba mayam mo, haksang naraga, ikaw ang mga. Ado na, kasi haksang supan na bayade, angang nahan bayade. Ado lupi angang, iwan ba sila yung manager. So, sige, believe kayo sila angang mayam mo, kuwi ko ang lalat sila sa. So kung ba lalat sila kuwi ba angang singi, kung lay ba, marating na rin ba, siguro mapatampang siya kuwi ba angang singi. Kung hindi kasi na choli, ay nagkakaso ba lang ako gusto na tingnan ko matanda. Langambi, lupa rin na langamba. Ay na, langambi, ay na, kung ako pa rin makangang, rin mga kuwi, langamba, langambi, isuang keloy. Langamba 1, langamba 2, langamba 3, minor company, kaya kita lang na ako ko rin lang namdoy. Ako yung namdoy, ay hindi ko ako sa ay ko rin tingnan sa kong matanda, hindi yung manakali. Sige, hanap din niya, ani sudoy, siya, lang sila kami pangako, pwede yung pili pangas, may ambiga, hanap din yung pili, ay nagsagot sila, kinala pang gusto natin. At yung pili, ay yung pili, ito pa mo din. Piso po ko ano sa kamutin, ito pa mo din. Mga kaisin, ito pa po kami laki na, sige po ako nagpawala, pamama na, meron ko mamama na, pero pag-check pila ka, pero pag-check ko na, ay mga ino, ay patagda, dahil mo situation nila. Ay saan na kayo na ang sige, kuha natin na yung mga, at hindi meron na na yung hatarap na nga yung mga, meron ba, meron ba, mga na, hindi rin kutikwa na nila, 6.2 million ko rin. Kung kami yan, hindi kami yan, mati-hatar ako yan. Madukit po po sila ano ba? Kung na karami nila yan or tanda, makikita mo kung ano yung lagi kung nakagano, hindi mo pa nga ako pang sa isip na matanda. Ano ba ako kung dapat ang wala ay sabi, awa ako nung nag-chat siya, ang queen na wali sa arda tao, sige ito, kaya, noy may ako dyan, ang nalulungan na kung ang may ako, matang dyan ang ako na dati makikita na ba, asulit na ang tao na magkakiyat, bagado, ano naman kung tsaka na yung siya, hindi ko sa tandin sa wala, kurang mo panabada ko siya, at yung wawarang maternity technology official na Dr. Nina Serra ang matubali ay naangangin. Iba ko na na ako'y makosing na hayang ngay na ako'y isa na kung na dyan na mafam na tabi kayo na hindi kayo talaga kawad pa may amon niya na ako'y ngamdya ba mo chat pa niya. Ado ko, ako'y na dyan mo mafam na tingnan ko matanda. Ado ko ba may ang wakala mo na akiba, tujong ba, adagi mo ko'y dalay na tamoy siya pa may ang mamasukulay. At angang ziki sama kayo na dapat initiate ni Aminsi. Arun na tamo matanda angang sin school model. Angang sin doon ang kayo wala angang sila sana halaga makal na narito sila. Mukay rin ang angang wakal sila lady ba may ang tek na pag ikiba doon ang parang mo na angang sin. Apo mo wakal la kada mo po doon naman kung nga sa tore ba angang sige mo. Adun angang sin school na mayaman po sa matanda. Angang sin join da in example naman pisa ganito. Tingnan pa ang bayawi mo na taro pati ang nung shiba ang ando na yung mama yechele lai si yung sa pasani ye mali yung ni hayra mahal na amo ba station na samjen gale may chakle ay yung late yung ang ando power ba tay king na do ya tinan power ge la ang mahal ni na na kon king na to suba medyo na toma lai ba ang ando na na pa ye la pa sige po si pama si Dokter di mari di nabi ate tawbi ate hay di po pila kana ako lang matuti ang sin ya tagi tumi yumunin ko wala ba pila ko ita panan sige lambi achumba da purang pangam na ba wakal na pa da purang na pangam na ba ta ko na ni na ba ka oy hay ko pa sa kamjeni awa ba may ang tingari ko pun na punje tingnan naman na matanda ko pun na magleni na ba kana ano ko tukan mga ngado se
ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯟꯅꯁꯤ, ꯂꯦꯞꯃꯤꯟꯅꯁꯤ, ꯀꯟꯃꯤꯟꯅꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯁꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯎꯕ ꯍꯟꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ. ꯎꯅꯤꯡꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯎꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯑꯃ ꯆꯪꯏ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ. ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯂꯥꯡꯉꯝꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯂꯥꯟꯗꯤ ꯁꯣꯏ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ. ꯉꯝꯁꯨ ꯉꯝꯅꯤ, ꯇꯥꯁꯨ ꯇꯥꯅꯤ, ꯇꯧꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯅꯃꯛ ꯈꯣꯝꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯂꯞ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅꯁꯤ, ꯀꯟꯃꯤꯟꯅꯁꯤ, ꯑꯅꯥꯕ ꯂꯩꯇꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯃꯤꯟꯅꯁꯤ, ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯣꯟꯊꯔꯒ ꯂꯩꯇꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯣꯠꯅꯃꯤꯟꯅꯁꯤ. ꯃꯦꯗꯤꯀꯦꯜꯒꯤ ꯇꯥꯏꯞꯇꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯉꯝꯖꯕ ꯂꯦꯕꯦꯜꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯣꯠꯅꯃꯤꯟꯅꯁꯤ. ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯃꯤꯟꯅꯁꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯋꯥꯛ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯁꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯄꯨꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯤꯜ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯤ. ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯏꯆꯦ ꯃꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯔꯕꯁꯤꯗ ꯃꯦꯗꯤꯀꯦꯜ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ